everyone. We are going to Winstar Casino in Oklahoma, United States of Oklahoma. So we're on the way, and this is my daughter, and this is my granddaughter. So yan, isa lang kami sakay. So pupunta na kami mga inday. And welcome to my vlog. Yan, maghanap kami ng Philippine store. Chinese people wants culture, Joseph culture. Yan, doon banda. Maghanap ka ng pagkain. Yan. Where? Hello, ikon na. Sa ligaya, pag-ibig ko sa'yo, ipinigay ko na. Ang akala ko, totoo ka. Bakit ang sabi mo'y binatag ka? Walang masabi at malaya pa. Lumalaymay, pananagugot ka na. Bakit ang sabi mo'y binatag ka? Walang masabi. Kung ikaw ay muti, masakit ba dito ng dami? Luha ko na doon pala o? May kundi ko pala doon. Alaala, huwag mo na mapansin. Bakit ang sabi mo'y binatag ka? Walang masakit at malaya pa. Noong palaymay, pananagot na. Bakit ang sabi mo'y binatag ka? At ngayon ay muling nakita. Ako ay nagulat sa ligaya. Ngunit ang pag-ibig ko wala na. Ito ay inakit ng iba. Bakit ang sabi mo'y binatag ka? Walang masabit at malaya ka. Noong palaymay, pananagutan na. Bakit ang sabi mo'y binatag ka? Ko ay nagdurusa, basta't mahal pa rin kita. We are here at Arlington place in Arlington, Texas. Ay dumaan muna kami sa sa restaurant, nakakain ng lunch. We are going to eat lunch. So kaya yun. At habang kami hintay, kumakanta ako dyan. Mayroon silang karaoke kung gusto niyo dito. Bago kami pupunta sa casino. Yan ang pagkain. Sarap nila, yung iho nila. Oh my love, here we come. Tapos lang namin nagkain sa restaurant. We are going to casino now. On the way casino is like 1 hour and 10 minutes to drive. More to go. So yan. Here. At nakita yung building yan dyan. Ayan. Yan ang hotel
Aanuhin namin. Dahil ito na ang casino. Yan, ang casino. Yan, dito na kami. So that's the hotel there. South, North, man dire. Namay gingon North. Ah, okay. So right here, second. Literally, we're just... Hi, nandito na kami. Uy, bakit walang blanket? Ano ba yan? Dito na kami sa hotel. Yan. Dito kami sa 4th floor, mga love. Oh, may mga pagkain kami. Pagkain namin. Nag-order kami sa Philippine store. Yan, ang casino. Uy. Yan ang hotel. Oh. Mataas yung hotel. Ano, dito na kami. Nandito may badat. Say hi, my badat. Hi, Lord. Yan. Casino. Vlog anak ko. Yan mga lap. Nanalo ako. Pero nag-alis na kami sa machine. Yan. Gusto ko yung malaking machine. Gaya yun. Now we're leaving now. We just checked out in hotel casino here, Winstar at Oklahoma. So we're going home back to the place where we belong. So please don't forget to subscribe, join me till that, and for the next video, and you can update my video all the time. Like and share. And